Akala nyo kayo lang maingay ha. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. What is up po sa fam? This is your boy paolobusa for another vlog. For today's video, alam mo yung biglaang yayaan ng BBC. Eto nga, nangyari na yon. So ayun na sila Boss Biglaang, si Brother Hariel, si Darren, si Marvin, tsaka syempre yung bike ko. Doon sila Adrian, sila ZX6R Rage. Gagamitin natin yung bike ni Brother MJ para ma-feel niya lang tong refresh na ginawa sa bike ko, para alam niya kung anong pakiramdam ng naka-refresh ang bike. Alright? Ayun, kasama rin natin si BKB Motovlog. Ayan, ZX6R Rage. Si Kuya Alex. Ha? Si Kuya Alex, si Brother, ano pangalan mo bro? Jumpy po, Jumpy. Ha? Jumpy. Jumpy, okay. Nawala yung focus ko eh. May nakita akong magandang dilag eh. Si Brother BKB. Hello bro. Ayan, okay. Tara. Let's go. Alright, try naman natin tong ZX6R, yung M4. Yung M4 Jeep, yung M4 nito eh pang ZX6R talaga, hindi katulad akin na pang ZX10R. Medyo mas matining siya. Okay, nakakapanibago rin gumamit ng ibang ZX6R, no? Wow! Solid. Ba't parang ang litong bike ni MJ? Woo! Ayos! Wala nga lang salamin tong bike ni MJ, kaya di ako sanay. Nag-enjoy si MJ pare. Nag-enjoy masyado So ito yung hindi reflash, parang pigil pa yung power niya, hindi pina-optimize yung maximum power nito. Sa reflash every gear suwabe yung nag-optimize yung potential ng power. Kamusta? Bro, ang lakas niya. Lakas, di ba? Paano mo? Ang baba masyado. Oo nga kailangan mo kontrolin timplahin Grabe bro, putangin ng lakas. Lakas ba? Ang baba daw, brother.
So, hi ka naman sa vlog ko. Ayan. Ayan, kain na kami. Ayan, mga BBC boys. Ayan, si Sir, oh. Happy birthday, Sir, ah. Yes. Oh, ayan, ayan, oh. Anong pagkain niyo, brother? Chicken fillet. Wow. With salted egg. Oh. Ano sa'yo, pare? Ayun, wala. Di pa tayo nagdadasal. Kumakain ka na. Beef tapa with kamatis. Ayan, oh. Ayan, kamay-kamay naman kayo. Yun, oh. Shout out. Again, with paolobusa. Sarap ng ulam mo, ah. Ano yan? Ito si Kuya Alex, eh. Ay! Nagtatampo ako, eh. Si Adrian lang tinatawag na master, eh. Hindi, master talaga to. Ito, master talaga. Master Vader. Oh, si ZX6RH. Ayan. Wholesome yan, wholesome. Wholesome daw. Ayan mga bikes namin, pare. Ay, buso pa. Ayos. Pwede na. Tapos ito yung view namin. Pakita ko lang sa inyo. Yan ang view. Ayan, oh. So makikita nyo yun, ayun, oh. Pinakadulo dun, yun na yung palace in the sky. Okay? Kain lang kami. Akala nyo kayo lang maingay, ha? Lakas talaga ng bike. Naka-reflash. Woo! Lamig sa Tagaytay. Grabe. Woo! Saya. Grabe to yung Ducati, lakas ng loob. Woo! Solid! Solid! Kape-kape muna kami sa bahay nila Brother MJ, no? Alrighty, andito na tayo sa bahay nila MJ. Sound check, Aprilia RSB4. Ayan. Okay, bomba pare, bomba. Go! Yan ang sinasabi ko, pare. Oh, ito, Ducati naman, Ducati. Ducati 899. Pare, isa pa nga pare. Isang bomba pa. Puta na. Oh, sino papalag? Sino papalag? Boss Pick, Boss Pick. Boss Pick, ikaw naman. Papatay mo muna sa kanila. Kaya nga eh, parang di-stock no pare? Oh, ZH2 naman, tingnan naman natin puso pa mang ZH2. Yan. H2, tayo. Pakinggan niyo yung supercharge, yung huni. Puking na. May catalytic pa yan pare. May catalytic pa yan. May catalytic pa yan pare. Oh, Ariel, si Ariel naman. Ariel, ikaw naman. Uy, for the views. Dali na, para karinig nila. Ayan. Yan, Acropovic naman, ZX10R. Oh, ayan. Tunog yan. Wala daw tunog. Ayan. Eh, tangan.
Yan. Yan. Ay na pare, may backfire pa. Swabe ng tunog ng akra. Oh, yung kasi naman, oh. Paulit-ulit dito ah. Swabe. Oh, wala pang representative ng CX6R? Rola. Baka biglang lumipad dyan, ha? Alright, Yamaha R1 naman, sound check. Let's go. Hindi naman siya, ano. Kaya sa yung susi ng ano, Wala pa si X6R dyan? Palag naman! ay sa'yo! Ge. Okay. O ano na yung pinali natin pare? Oy, pinali. Ayan na! Ang pinali! Explain mo muna yung motor pare, Kuya Vic. Medyo madilim na, no? Pero kung mapapansin nyo, Wave 100 RR to. Nag-iisa to sa Tagaytay. Ito na! Minamalit. 8 horsepower yan. Ang lakas sa kuryente. Kaya tayo nababas eh. Oo, ano? Sabihin, minamalit siya. Katuwaan lang yun. Katuwaan lang namin yun. Oo. Katuwaan lang po namin yun ha. Wala pong Hindi nyo ano. pwedeng ilabas yung copyright yun. Alright po sa fam, medyo pauwi na kami dito. Papakita ko lang sa inyo kahit madilim ang mga BBC sa gabi.